Matapang na nagpahayag po ng opinyon at boses sa mga kabataan sa isinagawang prayer rally at candle lighting ceremony sa St. John the Evangelist Cathedral sa Dagupan City kagabi. Isa na rito si Allison na kung saan hawak-hawak ang karatula na nagpapahayag ng damdamin upang malabanan umano ang korupsyon. Honestly, isa ako sa may privilege ako na hindi maapektuhan ng baha. Pero hindi ibig sabihin nun tatahimik tayo kasi meron tayong boses. Siyempre bilang kabataan, although simple lang to, hindi to malaking bagay, pero I think tandaan natin na ang boses natin ay mas malakas pa sa speaker na pinapatugtog natin ngayon. Mensahe po dito po sa mga korap na mga opisyales. Para sa mga kurap na yan, tumigil na kayo sa kakakurap ninyo kasi tandaan ninyo, galit na ang taong bayan sa inyo. Kaya tumigil na kayo. Time naman ang pagdarasal at pagtirik ng kandila na sa palibot ng naturang simbahan sa pangunguna ni Archbishop Socrates Villegas. Kasabay ang lahat ng dumalo na tinawag na Light ang Pilipinas of Hope ay sa panalangin biyaya ng ng Diyos. sistema para sa ikaangat ng Pilipinas. Inihag naman ng Arpobispo na ang pakikibakang ito ay may tanging layunin at yun ay labanan at mapuksa ang korupsyon sa mapayapang paraan. Ang Pilipinas ay biyaya ng Diyos sa ating lahat. So, ang pagiging makadiyos dapat makabayan. At kapag kulang tayo sa pagiging makabayan, nagkukulang tayo sa ating pananampalataya. November 21, idineklara ang National Protest Day sa bansa kasabay ng anibersaryo ng deklarasyon ng martial law sa bansa bilang paninindigan sa pahirap na dulot ng korupsyon sa mga Pilipino. Nag-ugat ng pag-aklas sa bansa sa patuloy na pagsisiwalat ng mga bilyong pondo at personalidad na nadadawit sa patuloy na pagdinig sa mga anomalyang flood control ng Pilipinas. IFM News. IFM News. IFM News.